guys, today is February 10 and pupunta kami ng SNR para magpa-member. So ngayon pupunta muna kami somewhere. Okay, bye. Here now. Pila ba siya? 700 sir. Kailangan itong balit ID sir. Thank you sir. Ah, sige. Pesos siya pag walang nag-isa, pero kung secondary holder 400, so 1,100 2 cards na siya, primary and secondary card for holder. Maya papasok tayo para makita yung place. Hello, bawal daw mag-film dito, so bawal mag-vlog. So secret lang tayo guys. Ha? Hello, Gian. Hello. Ayan. Sekreto lang tayo. Bawal daw mag-film dito. Bawal mag-film. Wala kuan. 5 get 1 Four Seasons. 4 Seasons chain. Yan guys, tatlo na siya, 201 lang. Bigat. Po kami ng isa. First time ko dito guys. First time namin dito. Ang lalaki ng mga kuan. Bawal mag-film eh. Sekreto lang tayo. Grocery si madam. Muna nga sa Korea oh. 299 lang. Ito yung nabili ko sa Korea guys. 299. Candies. Ice creams, candies. Ketchup. As far as I want to vlog, pero guys,
Sinisita talaga ako. Doon ang place na nila. Ito na yung card niya, guys. Ayan. Yan yung card niya. Meron ng Festo. That is only 700 pesos. And if you all add secondary card holder, that's 400. So that would be a total of 1,100 pesos. Yan guys, muffin. That is 269 by 1 take 1. 169 by 1 take 1. Yay! 1,000. Gusto ko siyang bilihin guys. Para in case wala tayong gasol, meron tayong electric induction cooker. Tapos na kami guys. So dahil wala kaming brum-brum, antay kami ng taxi. Next kami pupuntahan is Cheat Time Bakehouse. Makain kami ng ewan ko. Ayan yung mall guys. Wow, masyadong. We're waiting for taxi. Hi guys, it's already 10 PM na. So after ng SNR ay bumalik kami muna sa bahay kasi nag-rest. And dapat dating doon, kaya sandali tapos lakad. Tapos diretso na sa Cheat Time Bakehouse. Pero ang problema, biglang umulan ng malakas. So inintay muna namin na tumilay ang ulan at saka diretso na sa Cheat Time Bakehouse. And the place is just 5 minutes away from our house. So okay lang. So ngayon naglalakad kami papunta doon kasi walang taxi. Yan, babalik ako mamaya guys. Yan muna kami. Hello guys, nandito na kami. So, this is Valentine's Day. Bawal na dito. Ito na ang place nila guys. Walang tao kasi bawal na dito. Kabila na. Ma! Tingnan mo. CC3? Strawberry lang available sa mga. So, nanamigay kami dahil medyo walang masyadong tao guys. Kasi magulan. And, we order a lot. So, first, we order rampa platter. So, that is around 200 pesos. And, CC3, that is 175. Ultimate chocolate. And, Durian Delight, which costs like 950. And another Cheaters Burger Spaghetti. So, the total of 907. The place is so cool and very Valentine's. Wala masyadong tao and hindi ako nahihiyang mag-vlog kasi wala akong tao. Here's the place.
Hi, Ma'am Seth. Churun kasi. 1, 2. Lagi yan. Yun na. Gian. Sabihin mo na. Hi guys. Nasa mood. Hi guys. Gian. Welcome to Chita in the house. Ito yung lighting nila. Ito yung plan kong gawin office. Style ng office ko sa bahay. Sabihin mo, hi guys. Yun na. Hi guys. The good thing about this place is wala silang chair. Yes, meron silang chair sa labas sa table, but pwede kang umupo sa floor kasi elevated siya. Tingnan niyo. Medyo elevated yung floor niya. Pwede kang umupo dyan. Ayan, yung first order guys. Bangka order. This cost 290 pesos. CC3? CC3 cost 175. Cheap burger cost 100. Yes, 165. Cheap burger. CC3. Cheap burger guys. Cheap burger 180 pesos. Durian Delight. Durian Delight 99 and Ultimate Chocolate 99 pesos. And last but not the least, spaghetti, yay, 75 pesos. Lamian ko nila ba? Lamian ko sila sa spaghetti. Lami. Tapo. Ano na tayo? Mukha akong makasarbanara. Hindi ka pa. Gat lang. Buhay kasi kita. Mamay. Pagkakreto ko. Nina, Yuna Rose. Dalian mo. Wala na ikaw mo ha? Cupcake. Rest and peace. So, ayan guys, so close ko yung vlog. Pauwi na kami, tapos kami kumain. And please don't forget to subscribe to my channel and like this video kung gusto niyo po. And good night everyone. Be kind to one another. Bye!